Ganito na siya kakulit. Baby, tingin sa camera. Hello, Papa. How are you? Nanisinok po ako. Kasi pula ang medyas ko. Say hello. Hi. Hi. Baby. Malaki na. O, tingnan mo, Papa. Matsaba-tsaba na. Laki-laki na, baby. Niaantok na yan, eh. Wow, galing, no. Oh. Sino na yung tatawag mo, bebe? Ha? Sino yung tatawag ng bebe ko? Bawal lumapit si mama kasi may sipon at may ubo. Pagka maawa ang baby, wawa naman. Oh. Sa gilid na yan. Oh. Anong sabi niyan? Nasisinok, bawa. Bakit? Antok na ikaw? Sige, tutulog na kami. Bye-bye, Papa.